Yan na mapagpalang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating pong mga kababayang OFW, sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi Sa panig ng mundo, mapagpalang araw po sa ating At kumusta na po kayo? Ayan uh... Mga idol, magbigay lang po tayo ng mga isang reaksyon ano po? Although itong reaksyon video ay medyo late na ng konti kasi ilang araw na pong uh nakapagsahod si Bornok ano po si Bornok po ang bibigyan natin ng reaksyon pero bago po ang lahat mga idol isa pong oh, good news ayan uh, nakauwi na po si anime sa kanilang bahay ano at kasalukuyan na pong nagpapagaling doon po sa kanilang bahay so thank you lord uh, marami pong salamat ano po sa protection at uh, binigay mong biyaya ng pagpapagaling at pagpapala para kay anime Okay. So, yan. Tuloy po tayo mga idol. Ano po? Atin pong napansin na itong si Bornok ay nakatanggap na po ng kanyang sahod dito po sa YouTube. Una po sa lahat, uh, sumbrang sobrang nakakatuwa at nakakataba ng puso ano po, ng isang katulad ni Bornok ay uh, nakakuha na po ng kanyang sahod. Mapapansin po natin, balikan lang natin ang mga nagdaan, mga idol, noong pungo. Siya po ay lumapit kay ka-business, uh, po puno ni ka-business at uh, tumulong po siya ano po and then humingi po siya ng pagkakataon na uh, makapagtrabaho kahit anong trabaho. So dito po ay uh, binigyan ng pagkakataon si Bornok, dahil marunong naman siya mag-drive, tamang-tama si Papa Dennis noon ay naghahanap ng driver ay Ayun, kinuha po siyang driver. So along the way, habang nandiyan na siya nagtatrabaho, marami pong mga pagsubok na dumating sa kanya. Isa na po rito ay yung nakakuryente siya. Ano po, uh, doon po uh, sa isang uh, bahay na kung saan ay nag-alok din lang po siya ng kanyang servisyo, tulungan. Uh, ito pong kanyang kapitbahay na nakakuryente. Doon po naman siya nakakuryente, uh, sinugod sa ospital, pero ang good news, na ito, akala ng iba ay talagang ano na ano uh, hindi na natin makikita pa si Borno pero ito po at panibagong buhay ang ibinigay sa kanya. And then and the rest is history. Ito na po mga idol kasalukuyang nakasahod na po si so, Borno. Ano po ang punto at bakit gusto natin bigyan ng reaksyon? Una po sa lahat, sana ah uh, Borno wag kang magbago. Wag kang magbago. Yung pong unang burnok na nakilala namin nung panahon na wala kang trabaho sa ka-business ay ganun pa rin po ang pagkakilala namin sa iyo. Yung burnok na masayahin, mabait, ano po at talagang ah uh, uh, nakakapagtanggal ng stress ay yan po din po sana. Sana hindi baguhin ang iyong karakter, ang iyong pag-uugali sa larangan po ng salapi. Uh, nakita natin mga idol, although kung titingnan po natin, masigasig si Mornok sa paghahanap, pag scout ng matutulungan, ano po. Pero uh, nawala na po yata yung kanyang uh, mga adlib-adlib doon sa pag uh, eh, impersonate ng iba't ibang tao. Sabi pa nga niya, eh, medyo seryoso ang natingan kaya hindi niya naipapasok. Pero okay lang yan. Okay lang yan. Ang pinaka-importante this time na at least andyan ka na sa sa level no na masasabi natin isa ka ng ganap na vlogger kasi sumasahod ka na. Alagaan mo uh, Burnok, ang iyong channel. Yun po ang pinakaimportante diyan. Alagaan mo ang iyong channel at laging uh, huwag mong kalilimutan ano po na magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyaya at sana ay patuloy pa ring konektado ano po ang inyong mga ang iyong channel uh, doon po sa ka-business. Kumbaga, iyan po ay bilang pagtanaw ng iyong utang na loob ano po na at least kahit papano ay natuto tayo at nagkaroon tayo ng biyaya dahil sa mga turo ni ka-business. Huwag mong kalimutan ang mga magagandang aral at siyempre mga payo ng ating pong pinuno para sa iyong paglago. At tandaan mo, uh, umpisa pa lang ito ngayon ano? at sa darating ng mga araw along the way habang nagbablog ka, makakaranas ka na niyan na parang roller coaster minsan mataas ang kita, minsan mababa ang kita, pero ang pinaka-importante, huwag kang manawa. Ano po? Tuloy-tuloy lang na pag-a-upload. Ang sikreto lang ng pagiging uh, vlogger o pang lagi mong nam nakakamit ang iyong uh, target is una ay kailangan uh, may target ka sa isang buwan. So, dapat alam mo kung magkano o uh, magkano ang gusto mong kitain. At base doon sa gusto mong kitain, ay dapat Ilalatag mo na yan kung ano ang hakbangin na iyong gagawin para ma-meet up mo, makuha mo yung gusto mong kitain. Ito na yung pagpaplano para gumawa ng mga content. So, para sa akin, uh, although baguhan ka man sa ganitong larangan, uh, with your respect sa ibang kagwang, masasabi kong uh, andyan na magaling ka, magaling ka sa paggawa ng content, mabilis kang makagawa ng content, no? Uh, dahil nga sabi ko, pag mawalan ka ng idea kung ano o wala kang hindi ka makalabas, ilabas mo yung mga nakatagong talento mo kasi pwede mo pong gawing content yan. Yun ang pinakamaganda sa'yo. Kung baga may extra bit-bit kang talent na pag nagipit ka at wala kang content, ay nandyan, mailalabas mo yan. Pero above all, syempre, isa po sa may papayo ko sa'yo, ay mahalin mo ang iyong mga followers mahalin mo ang mga taong nagmamahal sa iyo at maging handa ka. Maging handa ka sa pagharap kasi tandaan mo ang isang puno na magkakaroon ng bunga, ano, lalo na kung hitik na hitik na, lagi yang binabato. So hindi mawawala uh, sa buhay natin bilang vlogger ang pang pagkakaroon ng basher. Kaakibat po 'yun. At sana ay huwag kang magbalat sibuyas ano po sa mga vlogger maring ang mga vlogger ay itrato mo pa rin silang kaibigan upang sa ganun ay mas lalo kang lumago dahil tandaan mo ang mas mabilis magpalago sa isang channel ay kung mayroon kang mga basher. Uh, depende po yun sa paghawak, depende po yun sa iyong uh, papano mo ihahandol yung kanilang mga atake sa iyo. No? Uh, pero tulad ng sinasabi ko, ang pinakamaganda dyan is gawin mo dyan constructive criticism. Kung mayroon man mga pagkakataon na napupuna kanila nila, pag-aralan at pag nilay nilayan mo, yung mga ipinupukol sa'yo, and din gawin mong positibo. Isa yan sa pinaka-epektibong hakbang para mas lalo kang umangat. Kasi the more na pinupukol kanila nila, the more na ipupush ka nila, pa itaas. Yun ang pinakamaganda doon. Kapag ginawa mo o prenosiso mo ang lahat ng bagay, magagamit mo yan sa iyong pag-angat. Pero Katulad ng sinasabi ko naman, sana hari nawa kasabay sa iyong pag-angat, ay wag naman ding umangat. Pati ang iyong kaisipan, ang inyong kamilyan, ang inyong ugali, ang inyong isip. Ano po, dapat kung gaano tayo kataas, ay ganun naman po tayo. Uh, kalalim, ano po, sa pagbaon, sa lupa. Uh, tandaan ho natin, ako lagi kong sinasabi, na ang isang matayog na building, kung gaano yan kataas, ay ganun kalalim ang pundasyon yan para hindi matumba. At lagi kong sinasabi sa mga katulad ninyo, lagi tayong o lagi natin i-adapt ang karakteristik ng isang kawayan na habang tumataas, ay patuloy na yumuyuko sa lupa. Iyan po ay isang pinaka-basic na batayan sa pag-unlad. At kung mayroon ka man, mga nais na sabihin, tingin mo ay hindi, pwede mo namang ipahayag in polite manners or doon sa proseso na maiintindihan ng mga tao ang nais mong sambitin. Congratulations sa iyo, Bornok. Ngayon na nakatanggap ka na ng biyaya, sana po ay tuloy-tuloy na yan at huwag kang makalimot na pasayahin lagi ang iyo ding pamilya. No? Huwag mong kalimutan na uh, kumbaga ay may pamilya ka. Wag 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 ano, wag 100% ay itulong mo rin ito. Wag ha, wag ganyan. So kailangan din na hindi mo malimutan ang iyong pamilya. Kasi nandiyan ka para buhayin din sila. At wag ka rin makalimot na magbigay sa iba. Ibig sabihin, kailangan balanse ang paghawak mo sa iyong resources. Para sa ganon ay manatili kang masaya at patuloy na pumasok sa iyo ang biyaya ng siksikligdig at nag-uumapaw. Kayo mga idol, masaya po ba kayo? At ngayon ay ganap na rin vlogger at naka, nakatanggap na po itong ating Kuya uh, Burnok. O naman doon mga idol. pa-comment naman kung ano po ang inyong salubin at damdamin. Sa muli po mga idol, ano, huwag natin kalimutan ka business official, ka business family and of course Papa Dins. Siyempre, ang ating pong mga kagawang, andyan na po si Kuya Buknoy Kuya uh, Bugi Yan, ko nakakalimutan si Bugi Si Bay, si Entoy uh, Andiyan na po si Buknoy Si Istong Si Wakiwak Siyempre si uh, Damo ano? Andiyan po si Damo oh. Mayroon pa ba nakalimutan? Sana nabuo, nabuo ko na At siyempre wag natin kalimutan Ang ating mga reactors And anime, pagaling ka uh, Gitwelson at excited na rin kami madinig muli ang sunod mong reaksyon video. Samahan natin ng dasal mga idol para sa complete healing ng ating kapatid na si uh, anime. Alright? So hanggang dito lang po muna mga idol. Mapagpalang araw po sa inyo. Ingat po tayo palagi. God bless us all. So mga business sa uh, mga kikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ah, okay. Yan, Taong po. po ay uh, reactor ng kabusiness official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.